ng kiri. 11.
Gagamit ako kami. Dalawang sisig-sisig, isang chicharon bulaklak, isang order ng papaitan, isang hotdog, isang pizza, dalawang sisig, isang Order. Semua. Ya. Ini tuh. Bako salad ko kanina. Dito. Box roll. Yan na order ni box roll. Chicharon bulaklak. Dito na lang sir. Tapos yung aling rice. Excuse me. Wow, that's right. Oh, garlic rice, oh. This is for my mom. This is Titi Bai. And this is for my mom. And this is for Chacha. This is for Noe. This is for Lemon. This is for Apple. And this is for my daddy. Ay, galing nga. Galing yun, no? Gat bubo. Sabay sa Hindi papalitan. Ganda na. Ay, hindi kambing na.
Grab driver.